Ba't ang sarap maging malaya? Makakagala ka kung kailan mo gusto. Makakapag-surf ng mga bagong ideya. Sky's the limit, ika nga. Pero sa totoo lang, malaya na nga ba talaga tayo? O nagpapalit-palit lang na mukha yung mananakop? Dahil ang pagiging malaya ay hindi lang nakikita sa kakayahan mong magreklamo ng hindi nakukulong, sa kapasidad mong makuha ang bago o makasakay sa uso. Ang tunay na paglaya ay nasa pagkakaroon ng malawak na kamalayan, sa kakayahang umunlad ng hindi naman nalulumpo sa kakatrabaho, sa kakayahan mong makasabay pagdating sa oportunidad. Be all you can be ayon sa mga kano. Dahil kung sila ay may American dream, tayo dapat meron din. Pero bakit parang ang pag-unlad sa atin ang hirap matamasa? At kung madali, bakit parang nakalaan lang sa iilan? Saan nga ba nadiskaril ang dapat sana ay tuluyan nating paglaya? Yung sama-sama. Kung tutuusin, nagkaroon naman tayo ng magandang simula. Nang umigpaw ang Kamalayang Pinoy. Nagising tayo sa katotohanang meron tayong iisang lahi, iisang bayan, na tayo ay Pilipino at atin ang Pilipinas. Yun nga lang, mula doon, iba-iba na ang naging diskarte. Nagsasama-sama lang muli tayo, nagkakaisa ng damdamin, pag may kalaban. Sa hinaba-haba ng kasaysayan, pagkatapos maitawid ang ipinaglalaban, kanya-kanya na muli ng pakikipag-unahan, kanya-kanyang pag-aabuso sa napanalunan, simula lider hanggang ordinaryong mamamayan. Sari-sariling diskarte sa pagyaman, walang pakialam kung may matapakan. Para bang masaya pa sa ugaling gulangan at talo-talo na pag di na mapakinabangan. Paano nga ba natin nasisikmura ang magpakapusog sa ambisyon habang milyon-milyon ng gutom? Ang manira imbis na bumuo. At kung may nagawa man, bitin. Paulit-ulit na lang ba? Ang nakasanayan sa politika, yun at yun din. Hibang, di ba? May tawag dyan, political insanity. Ano bang napapala natin dito sa lumang paraan? Sa panandaliang palakpakan at plastikan sa tuwing tayo'y kinaiingitan? At ano na ang nangyari sa tinatawag nating bayanihan? Maraming katanungan, pero lahat ito maliliwanagan kung iigpaw muli ang Kamalayang Pinoy. Isang bagong Kamalayang Pinoy kung saan nananaig ang tamang paraan, kung saan una ang bayan dahil ang may malawak na kamalayan ay namumuhay ng may konsyensya, ng may pakialam sa kapwa. Kasi alam niya mga umaangat na mag-isa madaling mahila pababa. Pero pag sabay-sabay ang pag-unlad, nagkakaroon ng suporta mula sa kasama. Mahigit 100 taon na mula nang magising ang ating Kamalayang Pinoy. Pukawin muli natin ito ngayon. Tandaang walang bansa at lahing maunlad ang nakatikim ng kasaganahan nang hindi ito pinaghihirapan, nang hindi ito pinagkaisahan. Tama na ang kahibangan sa yaman at kapangyarihan. Nakakasawa na. Magbago na tayo. Imbis na political insanity, political unity. Pag-ugnayin at ipagpatuloy ang maaayos na programa kahit nagpapalit tayo ng leaders. Imbis na mangarap para sa posisyon, mangarap para sa bayan. Imbis na siraan at gantihan, pagkakaisa. Imbis na dungis ang iwan, tangal. Imbis na mas malaking problema, solusyon. Para walang napag-iiwanan. Para hindi tayo magpamana ng kahihiyan, matuto tayong tumahak sa tamang daan at pagkaisahan ang pagbabago. Gaano man kasikip ang kalsada, kung sama-sama, kayang gumawa ng bagong daraan. Pansin mo, pag nanood ka ng concert, ang lakas ng dating. Ibang enerhiya pag sama-sama. Pag sama-sama, maraming ideya. Pag sama-sama, malawak ang pangunawa. Pag sama-sama, may paninindigan. Pagsama-sama, kayang-kaya. Kaya makibahagi sa pagbabago. Yan ang daan sa paglaya, kung saan lahat makikinabang. Lahat nasa tamang daan. Lahat umaalalay sa isa't isa. Nagagawa naman natin ito, di ba? Yan ang tulong-tulong. Sama-sama. Bakit hindi natin araw-arawin? Bakit hindi natin panindigan? Ngayon na, ituloy na natin ang paglaya. Paigpawin ang bagong Kamalayang Pinoy. Buuin ang isang Pinas. Now na!
dakilang lahi nasa iyong tangi, pag-ibig kong walang hanggan. Isinumpa ko, o Pilipino, gagaling ang sugat ng iyong nakaraan. Nang pahiran ko luha ng puso mo, ay natayo muli ang karangalan mo. O ang pag-ibig ko sa'yo walang hanggan. Ikaw ang siyang dalangin ko sa Diyos kailan pa man. Kuminang ng iyong bituin at sumikat ng araw, ang kalayaan mo'y sinisigaw. Ang bukas ay tanging sa'yo nakaraan. Kayumanggi ang kulay mo, dugot pawis inalay mo, di ka na maapi. Ngayon o kailanman, pag-ibig ko sa'yo'y walang hanggan. Dakilang bayan, kapayapaan, iyo'y muli nang nakamtan. Tulad nung araw bago hinagaw ang kayamanan mo, ang iyong kalayaan. Nang pahiran ko luha ng puso mo, ay natayo muli ang karangalan mo. O ang pag-ibig ko sa'yo'y walang hanggan. Ikaw ang siyang dalangin ko sa Diyos kailan pa man. Kuminang ng iyong bituin at sumikat ng araw, ang kalayaan mo'y sinisigaw. Ang bukas ay tanging sa'yo nakaraan. Kayumanggi ang kulay mo, dugot pawis inalay mo, di ka na maapi. Ngayon o kailanman, pag-ibig ko sa'yo'y walang hanggan. Kahit na gaano kaliit ang tinig ko, buong lakas akong magtatanggol sa'yo. Sa'yo nakaraan, kayumanggi ang kulay mo, ang buhay ko'y alay sa'yo, di ka na maapi. Ngayon o kailanman, pag-ibig ko sa'yo'y walang hanggan.
pag-ibig ko sa'yo'y walang hanggan. Tatlong ordinaryong Pinay. Isang di ordinaryong paglalakbay. Natigil man sa training si Janet dahil sa pagdadalang tao. Nagkulang man sa pondo. Tinamaan man ng altitude sickness si Noel at nawalan man ng radio contact ang isa sa kanila. Hindi sila kailanman sumuko. Kung kinaya ng Pinoy, kaya din ng Pinay. Sabot na ng Pinay ang May 16, 2007. Inukit sa kasaysayan ng mundo ang galing ng Pinay. The first ASEAN women to summit Mount Everest. Noel Wenceslao. Maglakas loob ka kasi yun talaga eh. Hindi mo pwedeng sabihin hindi mo kaya. Karina Dayondon. Masaya ako at saka proud na proud ako. Janet Bellarmino. Ipakita mo na kaya mo kasi kaya mo talaga. Kasi Pilipina ka. Ang kauna-unahang grupo ng kababaihan sa buong mundo na umakyat mula Tibet North Face patungo sa tuktok ng Mount Everest at bumaba sa Nepal South Face. Muli na naman nating pinatunayan na ang lahing Pilipino ay lahing hindi sumusuko. Isang pagpupugay sa tagumpay ng buong Philippine Mount Everest team. Mabuhay Pilipinas! Talaga nga namang angat ang tibay ng Pinay. napapansin sa iyong mga kapaligiran. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masamang pagmulat
at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, naging itim. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sa sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang aayatin, may mga ilog pa kayang lalamuyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay katag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa ay ang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang linawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkanta. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, kaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Aling pag-ibig pa wala na nga wala, walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong wagas sa bayang nagkupkup, dugo'y yaman dunong, katiis at pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot. Ang nakaraang panahon ng aliw, ang inaasahang araw na darating ng pagkatimawa ng mga alipin, liban pa sa bayan saan tatanghalin, sa aba ng abang mawalay sa bayan, ngunit may laging sakpibi ng lumbay.
patnubay, walang alaala't inaasam-asam, kundi ang makita'y lupang tinubuan. Kayong nalagasan ng bunga't bulaklak, kahoy niya ring buhay na nilantat sukat ng balabalakid, makapal na hirap, muling manariwat, sa baya'y lumiyag, ipakahandog-handog ang buong pag-ibig, hanggang sa may dugong ubusing itigis, kung sa pagtatanggol buhay ang kapalit. Ito'y kapalaran at tunay na langit. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Aling pag-ibig pa, wala na nga wala, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Aling pag-ibig pa, wala na nga wala. Preparatory exercises of our convention will now start. Let us put ourselves in a state of prayer by fusing our human will in the divine will, praying in the truth who is our Lord Jesus Christ and in the spirit of the divine light and wisdom. Ang ating bansa at sambayanang Pilipino ay muling haharap sa isang mahalaga at masalimuot na hamon sa darating na mga araw. Alinsunod dito, ating ihain at idalangin ang hinaing ng ating bayan at naway dinggin ng ating dakilang lumikha. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo ng may pagpapakumbaba at tatalikuran ang masasamang gawin nito, diringgin mo ang kanilang mga panalangin. Kaya't tumatawag kami sa iyo ng buo ang pananalig na kami iyong diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming pagtitipon sa banal na oras na ito at inihiling namin na kami iyong basbasan ng iyong banal na espiritu upang maging matagumpay ang aming gawain. Pinupuri at pinasasalamatan ka po namin na kami iyong tinawag upang maging bukas na sisidlan ng iyong liwanag sa minimithi naming pagbabago para sa aming bansang Pilipinas. Bigyan mo po kami ng tilamsik ng iyong karunungan upang lubos naming maunawaan ang iyong banal na kalooban. Pagmingasin mo po sa aming mga puso ang paninindigan at pagmamahal sa bayan at sa aming kapwa at gayon din ang pangangalaga sa kalikasan. Kaawaan mo po
kami, Panginoon. Patnubayan at gabayan mo po ang aming mga namumuno upang magampanan at tuparin nila ang kanilang sinumpaang matuwid at tapat na paglilingkod sa kanilang mga nasasakupan. Pagkaisahin mo po ang aming mga diwa at kalooban upang sama-sama naming itanghal na ikaw ang hari at namumuno sa aming bansa, sapagkat mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon at mapalad ang mga taong pinili niya na maging Kanya. Amen. Itaas ang kanang kamay sa ayos ng panunumpa. Panatang makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkup ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral at nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong We shall now begin the convention program proper. By the power and authority vested in me by the National Directorate of the Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi, KKK Party, and the recognition of this convention, I hereby call our session to order. Mr. Secretary General, please call the roll and recognize the delegates who are present. Region 1 delegates, Ernesto Arellano, Dolores Imbatalyang, Levi Lawson, Francis Medina, Larry Arellano, Lorenzo Medina Jr. A total of 6 delegates. Region CAR and Region 2 delegates, William Mostrales, Mario Arcorpos, Linda Llamar, Velasco, Jerry M. Agasid, Henry M. Alunday,
Adelaida Gallema, Marcelino Ibanya, Attorney Ella Silino, Mayor Mauricio G. Dumugan, Dr. Noel Laja Yamar, Maricheli Labiano, Maria Divina Casil, Amelia Sinuto Abad, Brian Aligre, Hermina Tubera, John M. Lamar, consistent Cagayan Valley Delegates, Emily T. Malilin, Jonathan Dominguez, Sara Mamanwag, Rosalinda Mamba, Alice Mariano, Vina Turingan. A total of 6 delegates. Region 3 delegates, Obando, Bulacan, Rodolfo L. Francisco, Elpidio Cruz, Rodrigo Boy Pineda, Ver Santos, Clarita Toque, Noel Serapio, Efren Ramos, Reynaldo Lomabas, Jose de Guzman, Benjamin Lorenzo, a total of 10 delegates. 3 delegates additional, Angelito C. Principio, Edeline Joy Pamintuan, Ricardo Santos, Bianang Santos, Seni D. Perarilla, Domingo R. Fortunato, Sinaida Maravan, Kurt Willie Kanyusa, Maria Grace Batuang Sila, Feli Pincia, Noel del Rosario, Lorenzo Bernardino, Marcelino Balino, Victoria Mendoza, Rosario Balais, Bioni Balais, a total for B delegates, Conrado Ding Generoso, Alexander Tabina, Gerardo Abordo, Ricardo Buboy Dungog, Professor Julito Rocco, a total of 5 delegates. Region 5 Bicol delegates, Jesus M. Caceres, Rolando Realizan, Hilario Larry Andes, Janelle Ann Ocampo, Bayani Abarientos, a total of 5 delegates. Region 5 additional delegates, Rowena Prado, Elisa Nebres, Dan Marvillas, Adelina Espartines, Rosan Viado, Delia Macasinas, a total of 5 delegates. Region 7 Cebu delegates, Henry T. Tumalabkad, Captain Ray Lauron, Suena Davalus, Lisa Bihag, Delsa Barrera, Charmalo Baco, Chara May Marulina, Joven Marie Bravo, Riggy Gonzalez, Prelin Lanaha Kusep, Noela Tagima Cruz, then Maria Teresita Daan, Rodel Ibanez, Celestino Sopapo, Ninita Fernandez, Sofia Faye Villaluz, Alex Yap, Lane Serna, Grace Carmel Lotes, Paulo Sabirun, Alan C. Dinampo, Michael Pielago, Jeffrey Ocampo, Alan Mahait, Ronald Mingo, Esther A. Tatoy, Gretel Hermosa, Madeline D. Romero, Eldred Nunez, Benedict Soriano, Reyno M. Ventura, Nitz Atupan Fernandez, Narding Alacantara, Konsihal John Andam, Konsihal Aselma Dabuco, Bing Ababun, Chuan Gordon, Terry Galopi, Michelle Del Liciano, Ninita Riota, Architect Armond Claro, Rolando Yaguno, Ninya Maria Capucao, Hyacinth Gelbolingo, Joel Ukay, Santi Cabrera, Daisy Ibanez, Edmundo Biano, Kisi Amor Bacor, Neri C. Biano,
Adila T. Apas, Ray Gudiano, Christian Paraun, Ben 7 and 8 delegates, Evangelina Biho, Benaventura Nakua, Elisa Villason Nabas, Lolita Bariliano, Ngaylin Meca, Edwin Bolyeser, Warren Daos, Norili Duterte, Cornelia Guanzon, Elma Roche, Agostina Pardillo, Corazon Pacana, Rofina Palikte, Warren Topas, Nida Topas, Ruben Duran, Concepcion Ayun, Jeneline Makalalat, Joy Kahanan. Delegates, Husayen Albi Arpa, Gerald Tan, Benny Concepcion, Captain Wahab Iba, Aspal Biral, Leon Omoso, Antonio Bayamban Ganding, Ibar E. Padaw, JJ Amlani, Chairman Nor Imamil, Chairman Tating Susulan, Tangson Tan Insano, a total of 12 delegates, Jamal Magundato, Alim Abdullahim Makadadag, Alikhan Osman Naga, Junaid Abasta Mama, Jasmine P. Sambatori, Kamal M. Malik, Alinuruddin M. Makabinta, Raisa M. Mangundato, Ali M. Al-Nasef A. Mangundato, a total of 9 delegates. 10 and 13 delegates, Agnes Escudero, Edwin Sangyon Velasco, Hannah Joy Belisario, Felix John Vergara, Elizabeth Pimentel, Saking, Loisito Roy Igot Intong, a total of 6 delegates. Barm delegates, Faisal M. Mangundato, Professor Olomodin Minalang, Professor Nagamura, Ax Palabi Gulaam, Architect Makoy Mangundato, Frances Ahalud, total of 6 delegates. Caraga delegates, Reynaldo Pagalan, Rolando T. Amor, Arthur P. Cabana, Ira Grace Cabana, Marites Joel, Merna Alcover, Edgar Nortec, Sosimo Bersilio T. Erwin Orlanda, total of 9 delegates. Mr. Chairman, there are 156 delegates present from 15 regions of the country, representing 141 affiliate organizations. There is a quorum for the convention to officially conduct its business. Duly noted and recorded. What is the first order of business in the convention agenda? Mr. Chairman, the party president Faisal Mangundato and other delegates would like to address the convention with their greetings and messages on the virtual floor. Thus, I move that they be recognized. The party president and the other delegates are recognized in the order of their virtual registration. Mga kasama kong delegado sa ating konbensyon, ang kagalang-galang na dating Chief Justice ng ating Supreme Court, the Honorable C.J. Pono, at mga guests ng ating convention. Sa araw na ito ay ating ipagdiriwang ang convention ng ating partido preparatory sa darating na eleksyon. Sa ating naging pagkilos, iniluwal ang isang napakahalagang dokumento na siya ang lalansag ng kontrol ng kokonti sa Pilipinas.
Ngunit hanggang sa ngayon, ito ay hindi pa nagkakaroon ng katuparan. Sa darating na election, isang hamon sa atin, sino sa 8 kandidato ang pwede nating makatuwang para itong saligang batas na ito na lalansag sa pag-aari ng kokonte sa ating lipunan ay malalansag. Batay sa socio-economic analysis, ang ABC ay binubuo lamang ng 6%. Pero sa maliit na bahagi ng ating population nanggagaling ang mga naggogobyerno. Ang letter D and Class E na bubuo ng higit na mayorya ay walang kinatawan sa ating gobyerno. Sila ang bumubuo ng 78%, 16%, ito yung 94% ng ating electorate ay binubuo ng Class D and E. Pero ito yung wala sa paggugobyerno. Mga kapatid, tungkulin natin na sa darating na election ay makasama natin ang isang kandidato na magbibigay ng tamang temperatura para maging isang realidad ang Bayanihan Constitution. Magandang hapon, mga kapatid, ito yung hamon ng panahon. Ako si Villamor Mostrales, sumusuportang 100% sa Katipunan Party. Secretary General, hinahamon ko ang lahat ng makadiyos at makatao sa lipunan na suportahan ang Katipunan Party, KKK, Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi. Ang Katipunan ay napundar yan sa pag-ibig, pagmamahal sa tao, at hindi sila gumagawa ng mga bagay na hindi naayon sa kagustuhan ng Panginoon. Kaya hinihimok natin na ang lahat ng mga manggagawang Pilipino ay mag-rally sa likuran ng Katipunan dahil ito ang pag-asa ng bayan, ito ang magtataglay ng magandang kinabukasan, at ito ang mag-uumpisa ng progreso ng bayan. Hindi sa bulsa ang iniisip nito, hindi sa kapakanan ng mga namumuno ang iniisip nito, kung hindi ang kanyang iniisip ay paundarin ang buhay ng manggagawang Pilipino. Mabuhay tayong lahat sa Katipunan dahil yan ang ating sandigan-sandadan at maaasahan. Maraming salamat po. Ako po si Marcelino Velasco Ibanya. Ako po ang presidente ng Kalinga. Gusto kong sumuporta ang Katipunan Party. Gusto kong makipagkaisa, isulong ang Katipunan Party. Maasahan nyo po ang suporta ang KRI ng Kalinga Province. Ng hapon Pilipinas, to all KP officers and KPM officers and members, especially to Attorney Charlie Serapio, at sa lahat po ng founder ng KP at ng KPM. Magandang buhay po sa inyong lahat. Po si Ate Emily Malilin
from Tuguegarao, Cagayan Region 2 at kasalukuyang KPM officer and kasalukuyang ding founder ng VCOM Multi-Sectoral Organization sa buong Luzon at isa rin po sa tumakbong senator candidate under ng Katipunan Party noong 2019 election. At sa ngayon, naghihintay po tayong magtugtungan muli ang dalawang tulay para sa pagpapatuloy ng ating nasimulan. Nang sa ganon makamit po natin ang ating inaasam-asam na pagbabago. Sana ngayong susunod at paparating na eleksyon, sana mapili na po natin ang tama. Sana magkaroon po ng kahit maliit at konting pagbabago pa, kasi sa panahon ng ating Presidente Rodrigo Duterte, kahit po papaano marami pong pagbabago at kahit papaano dito po sa baba nakita namin kung anong kapangyarihan mayroon din siyang nalikha sa maliit na bagay tulad ng pila ng mga senior citizen, mga sa mga offices, mga agencies. Wala na po yung pilian, wala na po yung mabagal na transaksyon. Medyo nagbago na rin po kahit papano at yung mga discrimination po ng mga pasyente. Maraming salamat po sa lahat. Mabuhay po ang Katipunan Party at mabuhay ang KPM sa larangan ng makatao, makadiyos at makakalikasang usapin. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa ating lahat, mga KKK. Ang ating pong tema, igpaw ng pagbabago, pag-ibig sa Diyos ay pag-ibig sa bayan. Ikaw, ako, tayo, sama-sama sa ating ginagalawang lipunan. Naghahangad na sa ating kapanahunan ay mailagay sa kayusan ang ating sambahayan at ang ating pamayanan. Ito ay tulak ng ating pagmamahal sa bayan, sa pagbabago at kapayapaan sa ating bansa at sa sandaigdigan. Kaisa ba tayo sa paghahangad ng kaunlaran? Sa ganoon, tayo ay kumilos tungo sa pagbabago. Kaisa tayo sa pag-igpaw upang mapaunlad ang ekonomiya ng bansa. Magkaroon ng pinagkakakitaan ang malaking bahagdan ng mamamayan. Iyong hanap buhay na sasapat sa pangangailangan sa pagkain, tirahan, sa pambili ng gamot, pambayad sa edukasyon hanggang kolehiyo, pagbabago upang mabawasan ang krimen at adiksyon at korupsyon. Ang igpaw ng pagbabago tungo sa mabilis na pag-aksyon ng mga sangay ng gobyerno, lalo na sa panahon ng kalamidad at epidemya. Ang eksekutibo, judisyary at legislatura ay paunang matauhan ng mga opisyal na malinis ang puso at dalisay na isip at tapat maglingkod. Magkaisa tayo sa isang mataas na pag-igpaw tungo sa paghahawak kamay ng mga lingkod ng bayan mula sa laylayan ng lipunan hanggang sa pinaka-itaas ng lingkod ng bayan, na kung saan ang pangangailangan at karaingan ng taong bayan ay dinidinig ng walang palakasan o korupsyon. Ang pagbabago ng kalidad ng serbisyong publiko ay magbibigay sigla sa hangarin ng mamamayan
na makiisa sa pagganap na lahatan upang matamo ang kaunlaran ng bansa. Ang ating Diyos ay Diyos ng pagkakapantay-pantay, ng mahirap, mayaman, ng marunong at mangmang sa karapatang pantao. Sa ibaba, magsisimula ang pamumuno sapagkat ang pamahalaan ay maglilingkod sa taong bayan at hindi kabaliktaran. Tayo ang manguna sa pag-igpaw upang ang lingkod bayan ay magsilbi ng may matiin na pagnanasa na makagawa ng kabutihan sa tao at sa bayan. Ang puso ng isang tunay na makabayan ay isang pusong makadiyos at ang umiibig sa bayan ay anak ng Diyos. Umibig tayo ng tapat sa bayan, magsilbi tayo sa Diyos. Igpaw ng pagbabago, pag-ibig sa bayan ay pag-ibig sa Diyos. Maraming salamat po. Ang hilito Masayang buhay para sa lahat. Sa ngalan ng Kamalayang Pinoy Movement at ng Trupa Movement, ang inyo pong lingkod ay taos-pusong bumabati at nagpupugay sa lahat ng mga delegado at panauhin sa ginaganap ngayong National Convention ng Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi o Katipunan Party. Hindi lingid sa ating kaalaman ang mga nagaganap ngayong labanan sa loob ng ilang political parties. Ang ibang mga politiko ay abala na sa paghahanap ng kani-kanilang partido bilang kabayo na sasakyan nila sa paparating na eleksyon. Sa aking personal na opinyon, ay wala akong ilusyon sa eleksyon under the 1987 Constitution. Kung hindi mababago ang sistema at konstitusyon, paulit-ulit lang ang mga problema at pag-upo ng mga trapo at political dynasty sa posisyon sa pamahalaan. Kaya't ang resulta, ang ating gobyerno sa magkakaibang antas ay pinatatakbo sa paraang katulad ng isang family corporation. Paulit-ulit na nagaganap ang kahangalan, kahibangan at kabaliwang politika. Sa isang banda, dahil nandyan na yan, obligado pa rin tayong harapin ang kasalukuyan at inaasahan natin ang Katipunan Party na siyang aako at mamumuno sa napakahalagang papel bilang bihikulo sa pagkakamit ng inaasam na pagbabago ng sambayanang Pilipino. Ang paglulunsad ngayon ng National Convention ng ating partido ay dapat magresulta ng pagpapasya sa mga tumpak na plano't programang nararapat isulong para sa kapakanan ng sambayanan at ng ating bansa. Kaalinsabay nito ang paghalal o paghahalal ng mga pinuno ng partido na mayroong commitment at handang maglaan ng sapat na panahon sa ating mga isinusulong na agenda at programa. Bilang panghuli, hayaan po ninyong ibahagi ko sa inyo ang nakasaad sa banal na kasulatan. Exodo 18, 20 hanggang 21. Ikaw ang magtuturo sa kanila ng mga kautusan at mga palatuntunan, at ikaw rin ang magpapaliwanag sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Italaga mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 50-50 at 10-10. Maraming salamat at mabuhay ang Katipunan Party. Mabuhay ang Maharlika, Pilipinas. Mabuhay ang Maharlikans at sambayanang Pilipino.
Pagbati sa ating mga katipunero at katipunera ng Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi. Salamat sa inyong pagdalo at pakikibahagi, paglahok sa ating National Convention na sa kauna-unahang pagkakataon ay ginaganap natin online dahil sa nagaganap na pandemya. Ang KKK kasama ang ating mga kapatid na kilusan at organisasyon gaya ng Bagong Sistema, Bagong Pag-asa, ang ating Kamalayang Pinoy Movement at iba pa ay patuloy sa paghahangad at pagsusulong ng mga tunay na pagbabago sa ating sistema ng politika at pamahalaan, ekonomiya, lipunan at sa buong bansa. Anumang pagbabago ay hindi magaang gawin o madaling makamit o mapagtagumpayan. Kailangan ang matibay, matatag, walang humpay at matagal na pakikibaka at pakikipaglaban at higit sa lahat ang pananalig sa tagumpay. Ang pagbabago ng sistema sa pamamagitan ng pagbabago ng ating saligang batas ay isa sa mga batayan o fundamental changes na ating hinahangad. At simula pa noong 2014 hanggang ngayon ay malayo at malawak na ang landas na ating tinahak tungo dito. Naging bahagi tayo halimbawa ng pagbalangkas ng isang panukalang bagong saligang batas kung saan ay nakapaloob ang marami sa ating mga hinahangad na pagbabago. Hangad natin sa pakikilahok sa darating na mga political exercises sa ating bansa. Ang patuloy nating pagsusulong ng mga pagbabagong ito sa tulong ng dakilang lumikha o dakilang makapangyarihan sa lahat at para sa pagmamahal sa ating bayan. Hangad nating lahat ang tagumpay ng ating kumbensyon, kaya't welcome sa lahat. Maging aktibo po tayo sa ating pakikilahok at mabuhay ang Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi. Isang pagpalayang araw po sa ating lahat, magandang panahon, lalo't higit sa ating mga kapatiran sa iba't ibang mga pananampalataya, iba't ibang paniniwala sa buong kapuluan. Magandang panahon po. Kayo, tayo, lahat po tayo ay naniniwala at nagkakaisa patungo sa matagal nating hinahangad na pagbabago ng sistema at pamamahala sa ating inang bayan. Na matagal nang pinaghirapan ng ating mga bayani, mga magigiting na ninuno, nag-alay ng kanilang buhay, dugot pawis upang ipagtanggol lamang ang kalayaan, kapayapaan ng ating bayan. Ito na po ang tamang panahon ng ating pagkakaisa tungo sa mga ating minimithing layunin upang magkaroon tayo ng tunay na kasarinlan, kapayapaan, kaunlaran sa ating bayan. Napakarami na pong paghihirap at dinaanan ng ating inang bayan. Kaya't kami po'y naniniwala, sama-sama nating panalangin mula sa kaibuturan ng ating mga puso. Nawa, igawad ni Bathala ang bagong bansang puno ng kaluwalhatian at pagkakapantay-pantay. Italaga ang mga bagong leader na tunay na magtataguyod ng inang bayan, tunay na tapat at totoong manunungkulan, may pusong mapagkalinga at mga reformang kailangan na naayon sa kagustuhan ng makararami, alang-alang sa kinabukasan ng mga kasama at kapatid sa Kamalayang Pinoy Movement, magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang inyong National President, si Henry Tumalabcad, na lubos na nagpapasalamat sa lahat ng opisyal at kasapi ng ating kilusan sa inyong patuloy at walang sawang pagsuporta sa ating mga gawain at aktibidad tungo sa katuparan ng ating mga pambansang adikain at mga advokasya na magiging daan para makamit natin ang tunay na pagbabago at magkaroon ng matinong pamamahala. Let us continue to push for charter change
and establish a federal form of government which is tailor-fit to our culture and more responsive to the needs of the Filipinos, especially in the countryside. This is the only way we can defeat poverty, stamp out corruption, and improve efficiency in the delivery of government services. We have a gargantuan task ahead of us, which entails collective and collaborative effort on our part. I urge you to stay informed about public issues, be critical of the insensitivities of your government, and be involved in spreading good news about our movement. Stay safe and God bless. Good afternoon po sa lahat. Andito sa Zoom meeting na to. Ako po ay nagpapasalamat na nagkaroon tayo ng event na ganito dahil makita ko na po ang mga kasama ko, na miss ko kayo. Tapos ako po ay proud na naging member ng ating Katipunan Party dahil dito na mayroon challenge ako na experience ko na bilang kandidato ng senatorial candidate last election 2019. So, ako po ay talagang masaya at saka hindi ko po malimutan ang advocacy ng ating Katipunan Party na magkakaisa tayo bilang pamanguna sa ating pagkilos o sa ating calling na kailangan na natin na magkaroon ng system change o ng panggobyerno at leadership system, qualification of leadership po ng ating bansa. So, sana patuloy lang natin ang ating mga gawain, adhikain at iba pa na matuloy ang ating mga pangarap na ang bansa ay maging Philippines for federalism o federalism ang ating panggobyerno. So, kaya po ako andito, handa pong tutulong kung ano man ang ating mga task sa bawat area natin of responsibility. So, again, good afternoon at tuloy-tuloy lang dahil sa pagkakaisa natin at in coordination sa ating mga top leaders, national leader ng ating Katipunan Party, ma-meet natin ang ating dream na magkaroon talaga ng federal system of government ang ating bansa. Yun lang po. In Jesus' mighty name, good afternoon po. Mabuhay tayong mga Pilipino. Dapat tayo manindigan. Dapat tayo mag-isip at mangarap para sa ikabubuti ng ating bansa. Ang pagbabago ay nasa atin. Pagbabago ay dapat natin tugunan. Katipunero ako, isang mandirigma ng pagbabago at nangangarap ng bagong buhay at magandang bansa. Kami mga katutubong sama Badyaw sa Region 9, tuloy pa rin ang aming pag-iigpaw at pag-ahanap ng tunay na pagbabago. Kailangan natin to. Ikaw ay isang Pilipino, kagaya ko. Mabuhay ang Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi. My colleagues, brothers and sisters, called Katipuneros, before the sun spreads to its wonderful places, allow me first to greet you in a pleasant good day.
Ako po na inyong kapatid ay nagagalak na muling itataas ang bandila ng ating partido upang ipabatid sa ating mga kababayan na tayong mga Pilipino ay may pag-asa pa. Mula sa pagkalubog ng ating bayan, mga kababayan ko na aking kasama sa ating partido, ako po ay nananalangin na sana ay solido noon at hanggang ngayon ay magiging nagkakaisa. Sana ang ating national or third national convention ay matagumpay at sana makamta natin ang matagal na nating minimithi na magkaroon ang ating bansa ng mabuting Pangulo, mabuting pamahalaan. Mabuhay ang KKK, mabuhay ang Katipunan Party, mabuhay kayong lahat. Hello, good morning everyone. Welcome to Bukidnon. Welcome to the National Convention of the Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi or KKK Party, in which I belong. And we hope that little by little we can move towards a beautiful country, Philippines, and a very progressive one with united people. Mabuhay po tayong lahat at magkaisa po tayo tungo sa ikaunlad ng ating bansa. Para sa inang bayan. It is with my utmost sincerity to thank the Executive Committee, our elders, the organizers, and everyone who worked really hard for today's convention of KPM, KKK, Katipunan Party, and affiliated organizations which circles around the theme Igpaw ng pagbabago, pag-ibig sa Diyos ay pag-ibig sa bayan. Lahat ng membro ay mayroong adikhain mula sa ating mga puso, makatao, makadiyos at makabayan at makakalikasan. Ang mga adikhaing ito ang nagbibigay ng lakas bawat isa sa atin sa buong kapuluhan ng Pilipinas. Mula Luzon, Visayas at Mindanao ay nagkakaisa sa ating misyon at bisyon na magkaroon ng sistemang bubuo sa sambayanang Pilipino. Ito ay magmumula sa bawat isa sa ating lahat. Ako'y nakakasigurong makakamtan natin ang mga adikhain ito mula sa tulong ng Poong May Kapal at sa ating pagkakaisa. Mabuhay ang ating kapatiran, KPM, KKK, Katipunan Party, at lahat ng affiliated na mga organisasyon. Maraming salamat po. Move, Mr. Chair, to recognize Mr. Noel Valdez of Ilocos Norte and former Executive Secretary of our keynote speaker in the CONCOM to introduce our guest of honor. Mr. Valdez is recognized.
Mr. Chairman, ladies and gentlemen of the convention, the Speaker distinguished himself in the field of law and attained the highest position a lawyer could aspire for, being the Chief Justice of our Supreme Court. His career in government spanned nearly 4 decades, 39 years to be exact, beginning in 1971 as solicitor in the office of the Solicitor General. He rose the ranks, becoming acting city judge, Quezon City Branch 2 from 1972 to 1974. Assistant Solicitor General from 1974 to 1982. Appellate Justice of the Intermediate Appellate Court in 1983. Deputy Minister of Justice from 1984 to 1986. And Associate Justice of the Court of Appeals from 1986 to 1993. It was in 1993 when then President Fidel V. Ramos appointed him to the Supreme Court as Associate Justice, and in 2006 he became the 22nd Chief Justice until his retirement in 2010. In his young days, he was a student leader and editor-in-chief of the Philippine Collegian and the Law of Register while studying at the University of the Philippines, where he finished his Bachelor of Science in Jurisprudence and Bachelor of Laws in 1962. He went on to complete Master of Comparative Laws in 1967 at Southern Methodist University in Dallas, Texas, in the United States, as a full scholar by the Academy of American Law, and Master of Laws a year later at the University of California, Berkeley, also as full scholar by the Walter Perry Johnson Foundation. Dahil po sa kanyang ipinamalas na kagalingan, katapatan at mahusay na paglilingkod sa bayan at sa kanyang judicial activism, 1 kilometro po ang haba ng listahan ng mga karangalan at pagkilalang pinagkaloob sa kanya. Babanggitin ko po lamang ang ilan. The Order of Lacandula Award with the rank of Bayani given by the Office of President of the Philippines. First awardee of Judicial Statesmanship. Great Libertarian Award and Defender of the Constitution Award given by the Philippine Constitution Association. Centennial Award given by the United Methodist Church. He is the only Filipino to receive the Distinguished Global Alumni Award given by the Deadman School of Law, Southern Methodist University in the Elise and Walter A. Haas International Award given by the University of California, Berkeley. Bilang Chief Justice, ipinamana po niya sa atin ang 3 mahahalagang proteksyon ng ating mga karapatan bilang mamamayan. Una, ang writ of amparo, to protect us against enforced disappearance and extrajudicial killings. Pangalawa, ang writ of habeas data, to protect our right to privacy. At pangatlo, ang writ of kalikasan, to protect our right to a healthy environment. Fellow Filipinos and believers in the goodness of the Filipino, it is my honor and privilege to introduce to you the leading light and voice of Bagong Sistema, Bagong Pag-asa, the chairman of the Consultative Committee to review the 1987 Constitution, one of the greatest Chief Justices the Philippines ever had, the Honorable former Chief Justice Reynato S. Puno. Thank you very much, kasamang Noel, sa inyong ginawang pagpapakilala. Let me clear the deck by greeting the official dome of the Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi, led by
Attorney Charlie Serapio, its founding elder, and the Secretary General, Amor Mostrales. I also greet all the delegates to this convention. Delegates coming from Metro Manila, Luzon, Visayas, and as far as Mindanao. Mga kasama at mga kababayan, let me congratulate the Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi political party as it holds its national convention today. I take it that you will be participating in our national elections to be held in May 2022. Observers of our political odyssey concur in the opinion that our coming election may determine the rise or fall of our decaying democracy. With your leave, allow me to discuss the various challenges to our democracy today. Let me start with the history of democracy and the development of its different phases. In its first historical phase, democracy was immediately dismissed as a government of the mob by the early philosophers like Plato. And so the idea immediately evaporated from the face of the earth for a long time, indeed for 1,000 years. Democracy, however, was not to remain in the graveyard forever. The resurrection of democracy and its second historical phase started around the 10th century. In its resurrected form, it slowly took the shape of representative democracy, or the indirect rule by representatives of the people. But even in its resurrected form, it took representative democracy up to the early years of the 21st century in order to prevail. Along its difficult and tortuous way, democracy has to break down all accretions of antipathies to the notion that the people are truly sovereign. And these antipathies came from
powerful secular and sectarian forces. They came from kings who refused to give up their royal prerogative to rule the people by virtue alone of their bloodline. They also came from theological tyrants who claimed infallibility beyond the spiritual realm. They also came from dictators who hallucinated that they knew everything and could order everyone around. It took numerous national wars, regional wars, and 2 world wars for representative democracy to beat the last of the isms, that is communism. Even then, in the course of navigating its history, democracy metamorphosed into several variants. Democracy has appeared dressed as aristocratic democracy, as a social democracy, as Christian democracy, and as socialist democracy. But there is no doubt that today, democracy is the dominant form of government throughout the world. By the end of the 20th century, 119 out of a total of 192 countries could be called electoral democracies. And they cover 38% of the world's population. That is why no less than the Nobel Prize winner, Amartya Sen, considers democracy as, quote, a universal value. For more than 100 years, we Filipinos have been aspiring to become a full democracy. And so as we prepare for the coming elections, this 2022, we should ask ourselves the tormenting question: how does the world view our state of democracy? Freedom House is a US-based non-profit, non-partisan organization that supports democratic change, monitors freedom, and advocates for democracy and human rights. Every year, it evaluates the state of freedom all over the world. And they categorize countries as free, not free, and partly free. For so many times, and for the nth time, the Philippines has been rated only as partly free and not as a fully free democratic state. This has been the sorry story of our democracy. Since we won our independence from Spain, we have exerted robust efforts to establish a democratic
regime in our country, not only as a theoretical construct, but as a reality on the ground. We made that covenant in the Malolos Constitution, as well as in our 1935, 1973, and 1987 constitutions. But after a century of efforts, our dream to establish a democratic state is turning out to be a frustration, indeed a cruel delusion. Hence, as we prepare for the 2022 elections, I wish to invite you to focus on some of the reasons why we have not solved this perennial problem besetting our democracy. First, consider the kind and the quality of our representative democracy. In a representative democracy, the people elect the officials who will govern them. Election, therefore, is the life force of a representative democracy, for through the proper choice of rulers, it avoids the unwieldiness of a democracy where the people rule directly. But it is also its Achilles heel. For through elections, the government can be captured by a small elite that promotes its selfish interests and disregards the bigger interests of the people. Hence, the electoral process in a democracy must meet some irreducible requirements. For one, the conduct of elections from beginning to the end must be free from any form of unfairness, protected from any species of fraud, and insulated from any degree of discrimination. Unfortunately, the evidence that our electoral process has failed to pass this basic criteria cries to high heaven. Our elections are highly driven by money, sometimes even by dirty money. Today, the estimate is that a presidential candidate needs 50 billion pesos to have a decent run for the position. And undeniably, our elections are also controlled by political dynasties. Political dynasties that continue to monopolize power in almost all our electoral units. Political dynasties are poison to the principle of majority rule, which is the essence of democracy. Political dynasties
choke the access to political power by the people in the same way the old monarchs and the modern dictators claim the exclusive franchise on the right to rule. Hence, political dynasties result in a government of the few and a government for the few. These dynasties fail to produce governments that can be trusted to look for the overlook. Secondly, I submit that we can never attain the full status of full democracy unless we respect with the unfailing fidelity the rule of law. In unadorned language, the rule of law simply means that those who govern the people must be under the law, for no one is above the law. And history teaches us that the rule of law is the sine qua non for democracy to start. And it is still the sine qua non for democracy not only to start, but for democracy to survive. As well pointed out by almost all political scientists, and I quote their findings. From the start, the state must be organized on the basis of the rule of law. Those who govern must be accountable to the people. The transparency of the governing process must permit the citizenry to keep a watchful eye on government officials in order to detect corruption and punish those who perpetrate it. Corruption can strangle a democracy at any stage of its development. Legislatures must have real law-making powers, as well as the right to hold the executive up to scrutiny. The judiciary must be independent of political manipulation by the executive and legislative branches. And the military must abide by the rules of democratic government and accept civilian control. End of their findings. Sad to state, the rule of law is weak in our country. It has a spine that is as strong as the spaghetti. Lawlessness reigns king in various levels of society.
Lawlessness rules in our streets where simple traffic rules are not enforced. Lawlessness has also reared its ugly head in some branches of government, where not infrequently the fidelity given to the constitutional principle of checks and balances goes no further than a salivary salutation. When the sanctity of these touchstone principles is trust, the inevitable result is the eruption of corruption. Third, I submit that if we want to qualify as a full democracy, there are certain democratic norms which we must satisfy. These norms provide democracy's moral content, and undeniably, among the norms that command the highest importance are equality and inclusiveness. The norm of equality demands that human rights must be equally distributed and guaranteed to everyone. The norm of inclusiveness requires that economic progress should not be restricted to the rich, but should include the poor, for democracy cannot thrive on the poverty of the many. Studies on democracy overwhelmingly show that, I quote, wealthy and upper middle income countries tend to be democracies and semi-democracies. And conversely, poor countries tend to be semi-authoritarian. End of quote. In the case of the Philippines, democracy rests on a foundation of sinking sand because it has a missing middle class. And worse, the galloping gap between the rich and the poor is getting more unconscionable and more intolerable. The statistics say that in our country, 4 million families own nothing, while the top 50 families own everything. We do not need the omniscience of the divine to make the warning that our democracy cannot succeed where you have a multitude of people with heads without roofs, with backs without shirts, with stomachs without food, with feet without shoes. It hurts that millions of our countrymen migrate to other nations and risk
all the maladies of maltreatment in order to escape the more virulent economic miseries in our country. Today, democracy is going through its third historical stage. From a direct democracy to representative democracy, and to what the writer John Keane calls monitory democracy. Monitory democracy means a democracy where those who govern are monitored by the people moment by moment. This has come about because of the declining trust of people on their elected and unelected representatives. Hence, the metamorphosis of representative democracy to monitory democracy, where watchdogs, guard dogs, and barking dogs of all kind keep a watchful eye on their representatives and agents in government. The emergence of a monitory democracy is patent in our 1987 Constitution. It is the reason for the establishment of such independent bodies as the Commission on Audit, the Commission on Human Rights, the Office of the Ombudsman, an independent judiciary, and an interventionist civil society. Our Constitution recognizes that the people are the ultimate watchdog of their own interests. For this reason, our Constitution redesigned our state not only as Republican in character, but democratic in its essence. It again stressed and restressed that sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. In other words, it considered the people as the son of sovereignty, while their representatives are merely the moons that reflect the people's sovereignty. And it is for that reason that the Constitution gave the power to the sovereign people to remove through recall some elected officials. The reason why the Constitution gave to the people the power to enact local and national laws, and the reason why it gave the power to change the Constitution itself to the people, a power which, for all intents and purposes, is the power to create and recreate government itself. I keep on stressing that the Constitution
merely affirmed and did not grant the sovereign power of the people. For in truth, the sovereignty of the people is inherent in them as a people and cannot be granted by any piece of paper, even if the tissue of a paper is called a constitution. The power of the people as sovereign preceded and antedated all man-made constitutions. There is no power higher than the sovereign power of the people, as all other powers are merely delegated by the people. Hence, the delegated power to execute laws given to the chief executive, the delegated power to enact laws given to Congress, the delegated power to interpret laws given to the Supreme Court cannot be used nor abused to nullify the sovereignty of the people. And to further fortify the power of the people, the 1987 Constitution made it the duty of the military to protect the people whenever they exercise their sovereign power. Let me end by saying that we will never be a full democracy unless and until we fully enthrone our people as the real sovereign in our country. If democracy has not flowered in the Philippines, it is because the people have been betrayed by some of their so-called representatives time and time again. If democracy has not been deeply rooted in our soil, it is because it has often been hijacked by a small but powerful cabal of political and economic elite. In other words, the story of democracy in the Philippines is the story of betrayals after betrayals of the interests of the people. Democracy will succeed in the Philippines only and only if we can stop these betrayals. Let us begin the task itself with ourselves, for we are the people. Mabuhay ang Katipunan ng Kamalayang Pilipinas, and may God bless us all. Mr. Chief Justice Renato Puno, on behalf of the Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi KKK Party, thank you very much for being the moral beacon, inspiration, and champion of our cause.
Mr. Secretary General, what is next in our order of business? Mr. Chairman, we will now proceed with the presentation, reading, and ratification by consensus and acclamation of the Omnibus Resolution approved by the National Directorate and adopted by the representative of affiliate organizations. Omnibus Resolution number 001-2021. Number 1, the National Directorate, in a meeting called for the purpose of formalizing the decisions made in its discussion on 18 July 2021, 5 August 2021, and 24 August 2021, approved and ratified the following. Number 1, resolution authorizing the party's founding elder, Attorney Carlos G. Serapio, to engage, negotiate, and broker terms and conditions of cooperation with other political parties, movements, groups, or other associations under presidentiables and candidates, plurally designating him as party chair. Number 2, the appointment of Brother Villamor Amor Mostrales as Secretary General and Brother Rodolfo Banjo L. Francisco as Deputy Secretary General. Number 3, declaring Councilor Joel Parr as party president on leave, pending clarification of his status with KKK vis-a-vis the political party of Mayor Isko Moreno with whom he is affiliated. Number 4, designating Vice President for Luzon Angelito Principio as acting president until the matter of the party presidency is resolved. Number 5, affirming our situational analysis and political readings as the basis of our political direction and strategy. Number 6, the nation is in a state of moral convulsion. Number 7, the multifaceted crisis in our national life is perpetuated by the political insanity of our electoral processes that people expect to be the platform for change. Number 8, the situation calls for new strategic interventions and solutions. Number 2, undertake steps to execute. Number 1, meeting with 2019 senatorial candidates. Number 2, nominating national and local candidates. Number 3, National Convention compliance with COMELEC resolutions and circulars. Number 4, preparation of CONAS COCs. Number 5, organizational requirements. Number 3, acclaiming Brother Faisal E. Mangundato, Katipunan Party senatorial candidate in the 2019 midterm elections, who obtained the highest number of votes for the party as Katipunan President Vice Councilor Joel Parr. Number 4, calling and holding a Zoom-based national convention on September 18, 2021. Number 5, designating the founding elder chair, Attorney Carlos G. Serapio, and the Secretary General Villamor E. Mostrales as the authorized signatories of parties CONAS for national positions and the party's 2019 senatorial candidates in their respective regions and jurisdictions as indicated in the party submission to the COMELEC. Further, authorizing Secretary General Villamor E. Mostrales to sign and submit the COMELEC form indicating the authorized CONA signatories for the party. I move to recognize the party president, Faisal Mangundato. Party President Faisal Mangundato of Barm Region
is recognized. Mr. Chair, I move that we ratify by consensus and acclamation the omnibus motion passed by the National Directorate on September 7, 2021. I second the motion. It has been moved and seconded that this omnibus resolution be approved and ratified. Is there any objection? There being none, the omnibus resolution is carried, approved, and ratified. Mr. Secretary General, what is next in our agenda? I am presenting for approval and adoption the resolution creating, empowering, and authorizing the national, regional, and local nominating committees of the party and constituting the membership thereof. Namely, for national candidates, number 1, Chief Justice Reynato S. Puno, moral symbol, leader, and champion of the party. Number 2, Attorney Carlos G. Serapio, founding elder and chairman. Number 3, Councilor Joel M. Parr, President Uliyev. Number 4, Brother Faisal M. Mangundato, Party President. Number 5, Brother Villamor M. Mostrales, Secretary General. Number 6, Brother Angelito C. Principio, Kaisa Foundation, Elder, Organizer. Number 7, Attorney Ernesto R. Arellano, NCL, NFL Labor Confederation, Urban Poor Leader. Number 8, Brother Henry T. Tumalabkag, KPM President. Number 9, Sister Rowena P. Prado, KEP SG. Number 10, Attorney Joan Sheila O. Naliu, Northern Tribal Communities. Number 11, by Agnes N. Escudero, Southern Tribal Communities. Number 12, Dato Husayin A. Arpa, Samabadjao President. Number 13, Conrado Generoso, BS BP. Number 14, Marius Diaz Ordo Nazarini, INRF. For regional and local candidates, number 1, National Capital Region, Joel M. Parr. Number 2, Region 1, Attorney Ernesto R. Arellano. Number 3, Region 2, Mother Emily Malilin. Number 4, Region 3, Brother Angelito C. Principio. Number 5, Region 4A, Noel Gallardo. Number 6, Region 4B, Brother Conrado Generoso. Number 7, Region 5, Jesus Caceres. Number 8, Region 6, Richard Yo Alfahura. Number 9, Region 7, Henry Tumalabkad. Number 10, Region 8, Evangeline Abejo. Number 11, Region 9, Dato Husayin Arpa. Number 12, Region 10, Agnes N. Escudero. Number 13, Region 11, Josepa C. Haviluna. Number 14, Region 12, Cis Rosa. Number 15, Region 13, Felix John Vergara. Number 16, Region Caraga, George Gaan Balungay. Number 17, Region Car, Villamor A. Mostrales. Number 18, Region BARMM, Faisal Mangundato. Directing the nominating committees to select and choose
based on the party's principles and standards, convictions and criteria, its candidates for President and Vice President and other national candidates. I move to recognize the party President Faisal Mangundato. Party President Faisal Mangundato of Barm Region is recognized. Mr. Chair, I move that we approve and adopt by the consensus and acclamation the resolution creating the national, regional, and local nominating committees of the party and constituting the membership thereof. I second the motion. It has been moved and seconded that the resolution creating, empowering, and authorizing the national, regional, and local nominating committees of the party be approved and adopted. Is there any objection? There being none, the resolution is approved and adopted. Mr. Secretary General, is there any other business to be conducted at the convention? The last item in our program and agenda is the address and call to action by the chair. Thank you, Mr. Secretary General. With the kind indulgence and permission of this august body, please allow me to make this shout out as our millennial generation calls it. Mr. Chief Justice Renato Puno, President on leave Councilor Joel Parr, President Faisal Mangundato, and the other officers of the National Directorate, honorable delegates, the Deputy Secretary General Manjo Francisco, and the Secretariat who work hard for the success of this convention, guests, ladies and gentlemen. Greetings of peace and love. Pax Christi. Life is a series of choices and decisions. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagpili at pagpapasya. Ang bawat hakbang ay ginagabayan ng ating isip, puso, at mga pinahahalagahan sa buhay. Our heart, mind, and values are our tools in discerning and making our choices and decisions in life. A simple and graphic illustration is that of a girl torn between romantic and pragmatic love. Ang tanong niya, ang pipiliin ko ba ay yung tinitibok at nagpapalukso na aking puso o yung magbibigay sa akin ng kasiguruhan at ng saganang buhay? Maganda sana kung nasa isang manliligaw lang ang sagot, datapwat hindi laging ganito sa totoong buhay. Ang ating pagpili at pagpapasya ay tumatahak sa magkakasalungat na landas ng tama o mali, tuwid o baluktot, totoo o kasinungalingan, liwanag o dilim, pagbabago o pagpapanatili, buhay o kamatayan. Mas masakit pa kung ang pagpipilian ay kapwa mali, baluktot, kasinungalingan o yung nagpapanatili sa kadiliman at patungo sa kamatayan. Kung 6 na dekada na natin itong ginagawa, mula 1965 hanggang sa ngayon, uulit-ulitin lang ba natin ang ganitong pagpili at pagpapasya? Kung ang paulit-ulit, paikot-ikot, pabalik-balik na pagpili at pagpapasya ay ganoon pa din ang magiging bunga, itutuloy ba natin ang ganitong kabaliwan, kahangalan at kahibangan? Susundan lamang ba natin ang arok ng nauunawaan ng ating mga kaisipan at gagawin yung kaya lang ng ating katawan?
O paliliparin ba natin ang ating kamalayan para tuklasin natin ng may buong pananampalataya ang kapangyarihang nakaluklok sa ating kalooban na naghihintay lamang ng ating pagkilala at pagtanggap para bigyan tayo ng lakas na ilagay sa ating mga kamay ang ating kapalaran. Hindi ba natin nakikita ang pangako ng bukas sa ating hanay? 400,000 noong 2016 ang nagsabi na gusto na nilang iwanan ng kasalukuyang kaayusan. Tumalon at umigpaw ito noong 2019 sa bilang na 7 milyon ng mga nagtiwala sa ipinakita ninyong pag-asa ng pagbabago. Ito ba ay babaliwalain na lamang natin at tayo ay susuko sa kaisipang dahil wala tayong material o pinansyal na kakayahan, tayo ay titigil na lamang para tapakan at tadyakan ng kabayong itim at kainin ng walang laban ng sistemang ating ginagalawan? O gagamitin ba natin hindi ang pantaong kaalaman, kundi ang karunungan ng dakilang kapangyarihan na nasa atin para isalamin ang pagpapastol sa pag-ibig na isinabuhay ng kanyang pagpapakasakit? Kung si Kristo Nazareno ang hari natin at ang lupaing ito ang kanyang kaharian, ang unang kapangyarihan na ating maipapakita at maibabahagi ay ang kanyang Sermon on the Mount, na siyang ating panimulang salita na lalangkapan natin ng gawa. Ang dakilang pag-ibig ng Diyos ay ang tanging lakas na pagmumulan ng maalab at matapang na pag-ibig natin sa bayan, na kayang hamunin ang anumang balakid sa ating paglaya sa sistemang piitan na sumisikil sa ating mga pangarap. Mangangahas ba tayong umigpaw sa ibang kaayusan at pamamaraan? Kung layon natin tumawid mula sa lumang sistema tungo sa bagong balangkas ng kapangyarihan, mula sa unitarianismo papunta sa federalismo, 4 ang prinsipyo na dapat nating tindigan. Una, human dignity, ang karangalan at saligang likas na karapatan ng tao. Pangalawa, stewardship, ang pangangalaga sa lahat ng yaman at biyaya para sa kabutihan ng lahat at hindi pag-aangkin ng kahit sino man bilang pag-aari nito. Pangatlo, subsidiarity, ang pagtugon at paglutas ng suliranin mula sa pinakamababang pagkakahanay-hanay ng antas na pinagmulan nito. Pang-apat, solidarity, ang pagkakaisa ng kabuuan. Sa ibabaw ng lahat ng ito ay ang pananampalataya natin sa dakilang lumikha. Mabibigyan lamang ng buhay ang mga prinsipyong ito ng isang arkong sasakyan, ng isang kilusan at partido na ang mga sumasagwan tungo sa daungan ng pagbabalik ng kapangyarihan sa taong bayan ay ganap na umiibig at handang magpakasakit. Kung ang sigaw natin ay ayoko na, paano tayo gagawa ng sariling entablado, kwento at palabas? Ngayon sa konbensyon na ito, inalis na natin ang tabing at tinaas natin ang telon para sabihin, sawa na ako, na ang pinanunood ay iyon at iyon din, ang kawali at ang palayok, ang kabayong itim at kabalyerong hineting puti, kwadrang mabaho at madilim, asong nauulol sa katatahol ng pare-parehong daing. Paulit-ulit na kabaliwan, kahibangan at kahangalan. Sa halip, handa ba ang bawat isa sa atin na isigaw, gagawa ako ng sariling palabas, ng sariling kasaysayan. Tayo ang mga pastol ng tunay na pagbabago sa lipunan. Hindi tayo si Juan Tanga
o Juan Tamad. Tayo ay si Juan Kalikasan at si Juan Orasyon, sagot sa sarili nating panalangin. Pinapakilos ng dakilang kapangyarihan at kalooban sa diwa ng igpaw ng pagbabago ay nasa katotohanan na ang pag-ibig sa Diyos ay pag-ibig sa bayan. Ito ang hamon sa atin. Mga Katipuneros, manindigan tayo. Nakaguhit na ang ating pangarap sa anyo ng isang bagong saligang batas. May libo-libong manggagawang handang itaguyod ito. Ang kailangan na lamang ay ang pagbuhay sa banal at dakilang espiritu ng mga mananahan nating mga kababayan sa kalooban nito para ang kanilang kapangyarihan at bayanihang pagganap ang bumuhat sa banga ng tagumpay ng kaganapan ng ating pangarap. Mga pastol ng tunay na pagbabago sa lipunan, ito ang igpaw ng pagbabago. Ang pag-ibig sa Diyos ay hindi maihiwalay sa pag-ibig sa bayan. Bilang tanda ng paninindigang ito, sabayan natin ang sagisag ng hinaharap si Xavier Tamayo, anak ng ating kapatid na si Wendell, sa pagbigkas ng preamble ng kinabukasan na inating inaasam at pinaglalaban ang puno bayanihan Federal Constitution. Maraming salamat po. Mabuhay ang Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi, KKK Party, ang Kamalayang Pinoy Movement, ang bagong sistema, bagong pag-asa, ang kapatirang espiritual ng Pilipinas, spiritual government, at ang may mahigit 141 samahan ng mga mamamayan sa ilalim ng lahat ng mga kilusang ito. Mabuhay po kayong lahat, mabuhay ang lahat ng delegado sa iba't ibang rehiyon ng ating kapuluan. Isulong ang pagbabago sa diwa at spiritu ng kapangyarihan ng pinakadakilang lumalang, manampalataya, gumawa. Salamat po. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God to build a permanent and indissoluble nation and establish a just, humane, united and progressive society under a government that shall embody our shared ideals and aspirations, promote the common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and our posterity the blessings of independence and democracy under the rule of law and a regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace, do ordain and promulgate the Constitution of the Federal Republic of the Philippines. Mr. Chair, there being no more further business, I move to adjourn Siniday. The convention is adjourned sine die. Ang bayan ko'y tanging ikaw,